Yo, what's up mga tropa? I'm J Person. Welcome sa aking YouTube channel mga tropa. Sa mga bago pa lang dyan, baka pwede namang makahingi ng like, share, and subscribe bilang suporta sa ating YouTube channel, no? So ayun, ang video natin ngayon mga tropa ay pupunta tayo sa ALX, Action Cam and Motorcycle Parts sa May Laguna para ipamodify mga tropa tong ating action camera. Sabi kong modify mga tropa, palitan natin tong lens ng aking action camera na S60 ng super wide. Ito mga tropa, gamit ko is naka wide lang siya, so hindi masyadong kita yung ating dashboard, no? So ang gagawin dito, papalitan siguro, or ewan ko kung may modify lang sa lens para maging super wide, para naman makita yung buong panel board natin pag tayo ay nag moto vlog, no? Kasi isa din to sa mas recommend ng mga sikat na moto vlogger mga tropa ay yung kita yung manibela or yung dashboard, para naman yung mga nanonood ma-feel na parang kasama talaga sila sa ating motovlog. Tama nga naman mga tropa, no? Kahit ako nga mga tropa, pag nanonood ako mas maganda yung nakikita yung dashboard. And sa isa pang disadvantage mga tropa ng naka-wide lang, medyo nakakahilo siya panoorin mga tropa. Unlike sa naka ultra wide or naka super wide, parang magiging mas stable siya, mas magiging stable yung camera. Kasi ako matropa, malikot talaga yung ulo ko, kaya minsan nakakahilo talaga. So na-chat ko naman na sila mga tropa, no, kagabi. Bale 600 pesos daw yung pagpa-modify, since doon naman ako bumuli ng camera, action camera. So babiyahe pa ako mula dito sa Tanawan, Batangas, papuntang Laguna, mga 20 to 30 minutes na biyahe, depende sa traffic mga tropa. Ngayon papagas muna siguro ako, tapos update ko na lang kayo mga tropa pag nandun na ako siguro. Magkano na kayo yung gas? 60.30 yung regular. Yung ano naman, premium 61 yata mga tropa. Full tank po. Yo, tropa, nandito na. Dito na tayo. Oops.
ulit, di mo balikan. Ayos pa eh. Magpupuwersa ka lang talaga pag may gusto kang i-test. Kasi sa scooter trial meron din pala silang mga kompleto din yung kanina. stock ko ba kung hindi? Bakit? Sakit na ano yan. Walang penta na. Nag-i-stock up. Oo. Talagyan mo lagi na WD. Ilalim. Parang yung puso. Salamat. Yun. So ayun mga tropa, pasensya na hindi ko na review agad itong ano natin, bagong palit natin na lens. Gawa nung paalis na ako mga tropa, nung nandun ako sa may ALX Action Cam and Motorcycle Parts, nalobat naman yung ating action camera. So eto, kinabukasan na tong review na to. Kasi yung charger ko, nakalimutan ko sa bahay. Tsaka yung extra battery ko. So ayun, eto na lang. Ganito na lang. I-review natin ng ayun, i-review natin dito. So ayun mga tropa, no. Ito na yung bagong lens natin na super wide. Kasi yung dati, yung gamit natin is naka wide lang. So hindi siya, yung wide lang, hindi kita yung ating dashboard. Ito mga tropa, ito. So ngayon, as you can see, nakikita na, di ba? So ito yung gusto natin. Kasi yun nga, ito yung isa din sa suggested ng ating mga sikat na vloggers o yung mga matagumpay na sa pagmo-moto vlog, na dapat kita yung manibela, yung dashboard, para parang sumasama talaga yung ating mga viewers sa ating pagmo-moto vlog. Kasi tama nga naman, no, para mas ma-feel nila. And syempre, yung kasing wide mga tropa is parang masyado siyang zoom. Kaya minsan nakakahilo panoorin mga tropa. So itong ano natin, super wide, hopefully mabawasan mabawasan yung pagka magalaw ng ating action camera. So bali mga tropa, no, tinanong ko yung nag-modify nitong action camera natin na S60 kung hindi ba magbabago yung video resolution niya. So sabi naman niya mga tropa ay hindi naman daw, mas gaganda pa nga daw lalo na sa gabi.
And hopefully sana nga, no. And siya nga pala mga tropa, no, yung sinabi ko dun sa ano, sa unboxing natin nung itong S60 tsaka review, na gagawa ko ng review para doon, no. So ang gagawin ko na lang mga tropa ay napanood nyo yung umpisa nitong video, yun yung ano mga tropa, yun yung dating video resolution tsaka angle ng ating lumang lens. So yung sa unang part nitong video na to, yun yung umaga mga tropa. So yun mga tropa, samahan nyo ako para mas makita nyo yung full potential ng ating action camera, no? Stay tuned lang mga tropa. Ayan mga tropa, idagdag ko pala yung stabilization ng ating lumang lens. Napanood nyo naman yung sa sa unang part ng video na to. So yan yung stabilization nya. And siya nga pala mga tropa, may kwento ko yung may kwento ko tong audio na gamit ko. So yun mga tropa, yung external mic nito na stock, yung kasama nitong S60 na camera is hindi ko na ginamit mga tropa, no. So trinay ko naman siya isang beses, then hindi ko na inulit mga tropa. Gawa na nga basag talaga mga tropa, walang maintindihan, masakit sa tenga. So ang ginawa ko mga tropa ay nag-YouTube ako, nag-search ako kung paano yung mga DIY na audio para maging malinaw. So ang ginawa ko mga tropa, meron akong lumang headset ng Samsung, yung 3.5 mm na headset. Tapos bumili ako ng yung parang pang convert ng audio from dito sa ating action camera to dito sa ating headset. Tapos meron pa akong isang binili na converter naman, kasi yung cord na direkta sa ating action camera hindi siya 3.5 mm. So bumili ako ng pang 3.5 mm para yung audio na galing sa ating action camera i-convert niya sa ating headset. So itong audio na to gamit ko ngayon, yun yung improvise natin na audio ay na mic mga tropa. Tapos na-try ko naman mga tropa, sobrang linaw, no? Hindi siya static, hindi basag, sobrang linaw. So recommended ko din to sa mga, lalo na sa mga nag-umpisa pa lang gaya ko. Kaya gagawin ko to ng video mga tropa para yung mga kapwa natin na nag-umpisa pa lang and wala pang pambili ng mic, kasi mahal din mga tropa yung mga mic na nabibili ngayon. Meron naman yung mura, kaso ganun din, basag din, hindi rin maganda yung audio. So sa rin kasi yan mga tropa sa importanteng gamit mo sa pagmo-motovlog, no? According sa ating mga sikat na motovloggers, yung malinaw na audio quality. So ayun mga tropa, dito ko natatapusin yung ating video. Maraming salamat sa panonood. Stay safe and healthy. God bless po.